Good morning mga kasipat. Mata na ko to sa kabuntagon no nga naimusugat sa imuha nga ating kita nga mingming inana kong halaga mga kasipat nga pay mga chicken inani sa bukid mga kasipat papay nagaganaw ang mga chicken di ba na naka-enjoy ang mga life diri sa bukid o nga mo anak dagan kayo ang mga piso no dagan din akong mga kasipat ayan mo ni akong ginapakaon every morning mo ni sila na nga pa hagin ni malaga og mga piso. Ay, akong gaso, nakatambak na pod. Ops, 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 ay! Ay, kakit sa akong ikaw, suminang nang sa kuwang hingming. Ay, kasipat, ang sus, liwatin ako mga kasipat. Nga pa kung mga manok, oh. Mabugoy, kini sila mga kasipat. Kani silang tulo, di kini sila makawat, yabti kini sila. Nga pa, hi father, good morning. Morning ginabuhat sa akong papa, good morning. Gili ka na siya mga akoy. Gwapo kayo kong papa kasipat na. Uy, na siya, bugoy ka na siya. Kugihan nga bugoy.